May Pilipino na pong namatay sa coronavirus disease 2019 o COVID-19. Mismong Department of Health ang nagkumpirma niyan ngayong gabi. Ngayong gabi rin inanunsyong nagpositibo sa COVID-19 ang isang Senate hearing resource person. Kaya ila-lockdown bukas ang Senado. Unahin natin ang kauna-unahang Pinoy na namatay sa COVID-19. Siya po si patient 35. Babaeng 77 anyos na nakakonfine sa Manila Doctors Hospital sa Maynila. Nagpakita siya ng sintomas ng sakit noong February 29. Bago siya, isang 44 anyos na lalaking Chinese ang unang COVID patient na namatay sa Pilipinas. Magkakaanak o magkakaibigan ang ilan sa mga nagpositibo sa COVID-19 sa Pilipinas na umabot na sa 49 ang bilang. Ayon sa DOH, hanggang 5 tao raw ang pwedeng mahawa ng isang COVID-19 patient. Posible raw na mauwi na sa community transmission ang mga lokal na hawaan ngayon. Saksi, si Salima Refra. Mula nitong weekend, patuloy ang pagdami ng mga naitatalang may COVID-19. 16 cases ang dagdag. Sa 49 na kabuoang kaso sa Pilipinas, 3 ang kritikal. Isa sa kanila, si patient 29, ang 82 years old na Pinay na may bahay ng Amerikano si patient 9. Patient 29, a known contact of patient 9, is intubated and has underlying cardiovascular and endocrine conditions. Tila connect the dots ang pagtukoy sa mga nakasalamuha ng mga kumpirmadong kaso. How about patients number 28 and 30? Kanino po sila nahawa, ma'am? Magkakamag-anak sila no, sa Marikina. So sila yung ngayon na nandun sa isang area dun sa ating local government na binabantayan sa ngayon. Ang lalaki namang taga-Cainta, Rizal na madalas daw nagpupunta sa Muslim Prayer Hall sa Green Hills Shopping Center, kaibigan pala ni patient 16 na ang misis may COVID na rin. Based also on the contact tracing ng Department of Health, yung case 5 is a close friend, no, of case 16. No? So there is that big chance na they had contacts every now and then. Case 16 and case 17 had that day of prayer, no? Nag-worship sila sa the same mosque kung saan nag-worship din itong case 5. It is part of their culture na pag nagmi-meet po sila, there is that beso-beso or that handshake, no? Ang mag-asawang sina patient 16 at patient 17 na taga San Juan, nagpunta rin noon sa ilang mosque sa Baclaran. Kaya ilang mosque sa Baclaran ang disinfect na ng Parañaque LGU. They would visit, no, different prayer or worship areas. Ilan po? At least 8 prayer during their rounds of prayers. Malaking possibility na baka Bakit, lumaki. Because it's wider people involved already, no? Kasi kung may gathering din yon. Wala pang linaw kung may iba pang nahawa sa mag-asawang may COVID. Sabi ni Health Secretary Francisco Duque III sa pagdinig ng Kamara. What we have now, Your Honor, is localized transmission in the areas we have earlier mentioned. But this can very quickly, the situation can very quickly progress into community transmissions, which means that there's going to be a larger area of affected communities. Sa ngayon, ayon sa DOH, nasa 1:5 ang reproduction rate ng COVID-19. Ibig sabihin, ng isang COVID-19 case, maaaring makahawa ng 5 tao. Yung nakita po namin dito, yung case in particular sa TMC, meron siyang, siya yung positive na may contact siyang 5 na nagpositibo din. So, more or less, the rate of reproduction is like 1:5. Sa sitwasyon ngayon, may pasyente ba sa Pilipinas na isang super spreader? Ang super spreader ay isang tao na may kakayanan na magbuga ng maraming viruses. Mas marami pa sa 3 ang kanyang nahahawahan. Pwedeng 10, pwedeng 20. Kaya isipin mo, ang isang taong makakahawa ng 20, ang daming naikakalat kaagad niya. Wala pa naman daw ganyan sa Pilipinas.
Wala naman akong evidence to say that. Walang evidence to say na may super spreader. Wala. Hindi tulad sa Daegu, South Korea, kung saan isang babaeng nagsimba ang nakahawa ng aabot sa 30 tao. Pero kung sakali, delikadong magkaroon ng super spreader sa Pilipinas. Ayon kay dating Health Secretary at dating WHO Human Resources Director, Dr. Manuel Dairit. Mahihirapan ng gobyerno kung madami kang super spreader kasi mas mabilis kumalat ng infeksyon. Nabubuhusan yung sistema ng madaming limpak-limpak na taong may infeksyon. Tapos kung sabay-sabay ang pumunta sa ospital, hirap yung ospital. Sabi ni Dairit, ang testing ang isa sa mga maaaring gawin ng pamahalaan kasabay ng pagpapalakas pa sa kapasidad at kakayahan ng mga ospital. Bagamat hindi natin kaya mag-test ng 100,000, mag-test tayo doon sa mga lugar kung saan na tayo nakahanap ng ng mga kaso na nagkaroon ng sakit o nagkaroon ng pulmonya. Hindi natin makakaya kung madaming tao magkakasakit. So kailangan natin sugpuin yung infeksyon bago dumami yan at tumambak sa ating mga ospital. Kaya mahalagang bukas para sa mga pasyente ang mga ospital, public man o private. Kanina, kumalat sa social media ang umano'y internal memorandum ng The Medical City na nagsasabing hindi muna sila tatanggap ng COVID-19 suspected patients. Sa isang official communication, pinaliwanag ng ospital na yun ay internal memo ng kanilang Epidemic Rapid Response Team upang pansamantalang makontrol ang pagpasok ng mga pasyente. Nakita daw kasi na may pangangailangang balansehin ang pagsunod ng ospital sa globally mandated protocols sa gitna ng pagdagsa ng pasyente at kapasidad ng ospital. Sabi pa ng The Medical City, patuloy sila magiging bukas sa mga pasyente hanggang kaya nila. Ito raw ang social responsibility nila na hindi nila tatalikuran. Sa The Medical City, ang pinakamaraming nakakonfine na COVID-19 patients sa 33 positibong sinabi ng DOH kahapon. 8 ang pasyente ng ospital, bukod pa sa 31 na persons under investigation. Sa isang FB post, sinabi ni Pasig City Mayor Vico Soto na nakausap niya ang mga opisyal ng The Medical City at tiniyak niyang hindi tumatanggi sa mga pasyente ang ospital. Ang protocol dyan, they are not allowed to refuse patients unless the reasons are cogent, the reasons are clear, we cannot allow it. So I'm sending my regional director to make the assessment vis-a-vis the claim of the hospital of reasons why they are no longer accepting patients. Ako si Salima Refran, ang inyong Saksi. Katakot-takot na bayarin ang pangamba ng ilan kaugnay ng COVID-19 pero huwag matakot na magpa-check up dahil sagot ng PhilHealth ang ilan sa mga gastusin. Saksi, si Lay Alves. Ubus na ang 70% alcohol sa estanting yan sa isang supermarket sa Quezon City. Kaya 40% alcohol na lang ang binibili ng iba. Bakit po kayo naghahanda? Para ano na rin, para sure na rin. Para sure. Oo, nakakatakot na eh. Dami na, padami na ng padami. Pero sabi wag daw mag-panic buying. Sabi nga nila, pero sa nakikita ko, di ba, nagpa-panic buying na lahat. Parang ganun talaga, hindi maiiwasan eh. Panic buying rin talaga eh. Inutos lang po sa nangamo ko po na bumili ng marami pong alcohol. Ah, okay. Oo. Ilan ang binili mo? 20 po, tapos di ba 22? Sa ilang grocery store, may limit ang alcohol na pwedeng bilhin ng bawat customer. Pero sa isa pang grocery store, lumabas si Angel na may dalang 2 kahon na may lamang alcohol, sabon, disinfectant, wipes at pagkain. Ilan yung alcohol? Siguro nasa 1 dozen lang din po yan. Nagkaubusan na rin ng stock eh. Bibili pa ho ako kasi ilan ho kami sa bahay eh. Masyadong konti pa yan para sa akin eh. May mga ganito ring tagpo sa labas ng Metro Manila. Sa Malolos, Bulacan, mga malalaking bote ng alkohol ang naubo sa isang grocery store. Sa Lingayen, Pangasinan, na isa sa mga lugar na napuntahan ng Pinay Australia na may COVID-19, alkohol din ang halos maubos. Bukod sa mga alkohol at disinfectant, mabenta rin ang pagkain. Gaya sa isang tindahan sa Quezon City, kung saan karamihan sa mga halos maubos, mga delata, karne at gulay. Pinawi naman ng Health Department ang pangamba ng ilan na dapat nang mag-imbak ng pagkain dahil magkaka-lockdown na. Yun pong mga nagpapanik na tao kasi may nakasulat po dun sa social media, may utos ng DOH, mamili kayo ng mga canned goods, mag-stock kayo ng mga gamit kasi magla-lockdown na. No truth to that. That is fake news.
Sa pagpapa-ospital naman, ang talagang pinapayuhang magpa-check up ay yung may ubo, sipon, lagnat at hirap makahinga. Ang mga may hirap, huwag magdalawang isip magpa-check up dahil lahat ngayon ay may PhilHealth na. Ospital ang magsasabi kung kailangan nyo ng COVID-19 testing. Pati 6,000 pisong bayad dyan, sagot ng PhilHealth. Maliban sa mga COVID-19 positive na sasagutin ng PhilHealth, yung kanilang PhilHealth coverage sa mga mako-confine na COVID-19 positive, yung sa testing kit din po mismo ay maaari na pong i-cover or pumayag na po yung PhilHealth na i-cover din po ito. At kung magpositibo, PhilHealth din ang sasagot sa paunang 14,000 pesos na bayad sa kwarto. Kung magkakomplikasyon ng pneumonia, covered ng PhilHealth ang 32,000 pesos. Kung malala o severe pneumonia, 16,000 pesos kung moderate. If in lower health facilities, level 1 accredited facilities na wala silang capability to handle or manage a patient, then i-refer nila. Meron rin kaming referral package na tinatawag, and it's 4,000 pesos. Pero sagutan ng pasyente kung higit sa PhilHealth benefit ang singil ng ospital. Ako si Lay Alves, ang inyong saksi. Ipatutupad na simula bukas ang 4-day work week sa Marikina bilang pag-iingat po sa COVID-19. Kanya-kanyang hakbang na rin kontra sa sakit ang ibang lokal na pamahalaan. Saksi, si Marisol Abduraman. Tatlong fire truck ang nag-spray ng disinfectant sa mga pampublikong palengke sa lungsod ng Maynila. Sa Pasig City naman, unmanned firefighting vehicle ang ginamit sa disinfection sa mga paaralan at iba pang pampublikong lugar, lalo't na ikumpirmadong kaso ng COVID-19 doon. Sa Parañaque, kung saan may na-ospital din dahil sa COVID-19, sinamantala ang class suspension para mag-disinfect ang Parañaque National High School ng may 13,000 estudyante. Sa San Juan, may bawal ang pumasok sa mga himpilan ng pulisya. No pisbas, no entry. Sinunod ko lang po, sensya na po. May pulis kasi minomonitor dahil may nakasalamuhang positibo sa COVID-19. Ano sana ang gagawin mo? Magkukuha ng police clearance. Paano yun? Ano kung gagawin niyo? Wala po kami magagawa, babalik kaming office. Kabilang naman sa hili ng Pasay City LGU sa mga mall at hotel ang paglalagay ng infrared thermometer at alcohol sa mga entrance pati paglalagay ng sabon sa mga palikuran at proper waste disposal. Naglabas din ang hotline ng Pasay City na tututok sa COVID-19. Sa Marikina na may confirmed COVID case na rin, magpapatupad ng 4-day work week sa City Hall at iba pang tanggapan simula bukas. Para yung social distancing ay ma-implement natin. Ibig sabihin, yung congestion maiwasan natin kasi ang transmission is physical eh. Hindi rin daw pahihintulutan ang mga kawani ng City Hall na mag-abroad. Suspendido na rin ang libreng sine para sa mga senior citizen at mga pampublikong pagtitipon. Pinag-aaralan naman ng Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases kung dapat na rin magpatupad ng 40 work week sa iba pang ahensya ng gobyerno. Siyempre, ito po ay mangyayari lamang pag nakita na po natin kung saan nagkakaroon ng clustering ng cases ng COVID-19. Kung matuloy, exempted dito ang mga ahensyang nagbibigay ng basic services tulad ng AFP, PNP, DOH at BFP. Dahil suspendido ang klase sa Metro Manila at ilang lugar, kailangan schedule ng maayos ang final exam ng mga estudyante sa pagitan ng March 16 to 20. Sa mga lugar namang walang suspensyon ng klase, tuloy ang final exams ng grade 6 at grade 12 student bukas at sa Biyernes. Yung ibang hindi nabanggit, sa remaining school days pwedeng i-schedule ang exam. Tutol naman si Deputy Secretary Leonor Briones sa mungkahin ni Navotas Mayor Toby Chanco na automatic passing sa lahat ng estudyante. Itong administration na ito ay hindi nag-advocate ng automatic passing. Hindi tayo nag-advocate ng mass promotion dahil yan ay talagang labag yan sa ating mga objectives. Ako si Marisol Abduraman, ang inyong saksi. Kahit panahon ng Kwaresma, kumonti ang mga nagsisimba dahil sa pangamba sa COVID-19. Pati mga aktibidad sa Semana Santa at turismo, apektado. Narito ang report. Ang Baclaran Day na dating dinadagsa ng mga deboto, ngayon kapansin-pansing mas konti ang dumalo. Nakatakip din ang mga lalagyan ng holy water, habang ang imahe ni Jesus na nooy direktang nahahalikan. Mamask and then avoid contact with other persons
avoid touching anything. Pati ang mga nagtitinda sa labas ng simbahan ramdam din ang pagtamlay. Matumal kami ngayon dahil sa yung virus. Ngayon sa tanang buhay ko, ngayon lang ako malulugay. Sa sobrang hirap ng Sa isang CBCP circular, pinaalalahanan ng lahat na sundin ang protocol ng DOH pagdating sa kalinisan ng pangangatawan. Huwag na raw munang magpunta sa mga simbahan ng may karamdaman. Sa mga nakatatanda naman na mahina ang immune system, maaring magmisa sa pamamagitan ng panonood sa TV o social media. Ipinag-utos din ang madalas na paglilinis sa mga poon at iba pang mga sagradong bagay at pagdidisinfect ng simbahan pagkatapos ng bawat misa. Sa kamay pa rin ang pangungumunyon at kailangang naka-face mask at malinis ang kamay ng mga nagbibigay nito. Wala rin daw dapat tubig ang mga lalagyan ng holy water at iwasan ang paghalik at paghawak sa mga puon. Pinasususpindi rin daw muna ang mga malaking pagtitipon. Mahigit 3 linggo bago ang Semana Santa, pero dumarami ang mga nagkaka-COVID-19. Kaya ipinagpapaliban ang taunang pagpapapako sa krus sa Barangay San Pedro Cutud sa San Fernando, Pampanga. For the first time, ngayon palang nangyari ang ganito. Kasi noon, kahit nalahar kami, pumutok yung volkang Pinatubo, di kami natigil. Pero ngayon, wala tayong magagawa. Patuloy naman siguro natin sa susunod na taon. Kapag mahal na araw, marami rin ang naglalakbay. Pero inaasahang iwas muna sa pagbabakasyon ng karamihan dahil sa COVID-19. Kaya ang mga umaasa sa turismo, mahina ang kita. Gaya ng kutserong si Mang Olet. Kikita naman kami sa maghapon, maganda. Ngayon wala talaga. Wala po, naman. Walang masyadong namamasyal sa Luneta, kaya nasa lilim na lang ang mga photographer. Pati ang milk store na madalas puno, bakante ang mga upuan. Matamlay rin ang turismo sa Cebu, Boracay at Baguio City. Kanselado rin ang Rodeo Festival sa Masbate na gaganapin sana sa April 1 hanggang 15. Sa May 1 hanggang 15 na lang daw ito gagawin. Off-limits muna sa mga turista ang Jomalig Island sa Quezon. Naka-lockdown naman ang Cagbalete Island. Iyan ay para makapaghanda ang mga otoridad sa pangmatagalang hakbang kontra sa COVID-19. Jamie Santos, GMA News. 2 sangkot umano sa kidnapping at pang-hold up ang patay sa magkahiwalay na enkwentro sa mga pulis. Narito ang mabilis na sulyap sa iba pang mga balita. Takbo nyo! Sospek sa kidnapping, patay sa engkwentro sa Antipolo, Rizal. Aarestuhin dapat sina Nestro Balderas nang bigla raw siyang namaril kaya gumanti ng putok ang mga pulis. Patay si Balderas na miyembro umano ng Lawin Group. Arestado naman sa follow-up operation ang 3 pa niyang kasamahan, kabilang ang leader ng grupo na si Juanito Aringoy. May warrant of arrest si Aringoy dahil sa kasong murder na hindi niya itinanggi, pero pinabulaanan niyang sangkot sila sa kidnap for ransom. Lalaking ng hold-up sa Dasmariñas, Cavite, napatay ng rumesponding off-duty na pulis. Kwento ng babaeng biktima, kasama niya noon ang asawa ng agawin ng sospek ang kanyang bag. Tinangka pa raw ng sospek mang-agaw ng motorsiklo. Agad namang rumesponde si Police Sergeant Ray Armenia na off-duty noon. Nakipagbarilan pa raw ang sospek bago tuluyang bawian ng buhay sa loob ng isang machine shop. Davao City Mayor Sara Duterte at kaalyadong si Congressman Isidro Ungab kinumpirma ng Commission on Appointments bilang Reserve Colonel ng Armed Forces of the Philippines. Naungkat sa confirmation hearing ang pagkakatanggal kay Ungab bilang chairman ng House Appropriations Committee. Sabi ni Ungab, wala siyang ideya kung bakit siya tinanggal. Natanong din si Mayor Duterte lalo't kaalyado niya si Ungab. Why do you think he was removed? Sir, I had nothing to do with his removal, sir. No further questions, Your Honor. Ako si Mav Gonzalez, ang inyong saksi. Sasailalim din sa self-quarantine si Transportation Secretary Arthur Tugade. Bilang pag-iingat po yan kontra sa coronavirus disease o COVID-19. Ayon kay Transportation Assistant Secretary Gadas Libiran, na-expose po si Tugade sa isang pasyente nagpositibo sa COVID-19. Hindi pa idinitali kung kailan nakasalamuhan ng kalihim ang pasyente. Magsa-self-quarantine na rin si Finance Secretary Sunny Dominguez. Ang kay Finance Assistant Secretary Tony Lambino, may nakasalamuha raw si Dominguez sa 2 official meeting na ngayong araw lang nagpositibo sa COVID-19. At yan po mga balitang ating sinaksihan. Para sa condensed high-definition version ng Saksi, mag-subscribe sa youtube.com/GMA News. Ako naman, Arnold Clavio. Ako po si PR Kanghel. Susunod na ang tunay na buhay. At abangan niyo pa rin ang ating bonus shot. Hanggang bukas, Igan, para sa Pilipino, sama-sama tayong magiging Saksi!
We all have to choose. I'm done running. Here's what's gonna happen. Natasha, don't slap.